Patay ang isang lalaki matapos na maipit sa karambola ng 4 na sasakyan sa kahabaan ng barangay Kalawakan sa bayan po ng Manaoag. Ayon po sa inisyal na investigasyon ng kapulisan, bigla umanong nawalan ng preno ang isang jeep habang binabagtas ang nasabing kakalsadahan, dahilan upang bumangga ito sa sinusundan na tricycle at motorsiklo at ng isang Hilux. Naipit ang tricycle at motorsiklo sa gitna kung saan nasakay ang biktima na naging dahilan ng pagkasawi nito. Dinala pa sa ospital ang biktima subalit ideklarang dead on arrival habang nasa kustodiya naman ng pulisya ang driver ng jeep. Bukod dito ay may 2 pang sugatan sa naturang aksidente at agad naman na nalapatan ang paunang lunas. Paalala ng mga otoridad sa mga motorista ang pag-iingat sa pagmamaneho lalo na sa mga pampublikong kakalsadahan at magsuot ng proteksyon sa katawan upang maiwasang masangkot sa aksidente at disgrasya. IFM News. IFM News. IFM News.